Good morning and welcome to my vlog. And please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update sa mga bagong videos. And like guys. Okay. So ang gagawin natin ay maglinis tayo ng chain ng motor. So sa makikita natin na ang dumi-dumi na. Ito. So ayun. Ang gagawin lang natin ay ang dumi-dumi na niya. So matagal na itong hindi na tumatakbo kasi may iba na tayong ginagamit. Okay, ito yung ginagamit natin, yung isa. So ito hindi na install, ito ginagamit ko. Ayun, ang dumi-dumi na. So ang gagawin natin ay ito lang yung gamitin natin panglinis, pero ito WD-40 at tanggalin natin para malinis naman ito. Ayan. So kita natin na hindi talaga na siya may alikabok na siya. So hindi na talaga na nagamit. So ang gagawin lang natin ay linisin natin gamit itong WD-40. Okay. Ayan. Hindi na. So hanapin natin yung kadikit nito. Hanapin natin para mapalabas. Kailangan natin ilabas ito. Ito ilabas natin. Yung connector lang naman yung hanapin natin. Yung connector. Ayan. Na. Kinakalawang na talaga. Ayan. Hanapin natin yun. Ito. Ito yung karugtong niya. So tanggalin natin. Tanggalin natin to. Ito lang. Madali lang ito. Ayan. Okay, ito yung lock niya. So ayan, tanggalin natin. Ilagay natin dito. Okay. Ayan. Madali lang. Okay. Tanggal na. Okay, para hindi tayo mahirapan na lagyan natin ng tali dito. Para inagbalik natin. Lagyan natin. WD-40. Kailangan tayo ng brush. Malinis na.
Okay. Okay na. Okay. Linis na.
Close. Sige na. Please. Ya. Close na, please. Ayaw ko basa ha. Ayaw, masulod, mabasa ang sulod sa balay. Ayaw, ubos lang. Ubos lang.